Napagamon iti police files nga ti organized crime group at daan ti listahan da iti baro nga target nga emparwar ti opisina da ken ti Ilocos Provincial Office iti bulan iti Mayo may kasangapulo ket upat nga aldaw ni Edgar 5 ket iso na ti umuna nga most wanted iti probinsya tayo nga Ilocos Sur may kadwamet ni William Palekpek nga agnay iti Malapaaw abra ni Palekpek ket iso iti maitutudo nga kadwa ni 5 nga nang patay ken ni Beno nga aging ganay ta nga gundaway ket saan pay laeng nga nasarakan iti nabayag nga anopen ani William Palekpek. Maragsa kanak ang ading ta natuloy mo laeng niya ngem tilang idaw-dawat ko kuma DJ pan nakadaras nga pan nakasulbar kuma mo laeng DJ pan nakatuntun ti hostisya DJ nakapayan na adu ading tengo singot kuna ngarot king katatay dito anak ko ngamin balid dua kami ngamin nga agdindin na nya iso ti kadwa ki balay ket no pakay kawaan amom deti anak ko ke ti mamimiss ko kanya na ka DJ love nga ipagpakita na kanya idi DJ care nya ta ni Denmark han nga iso tinaloko nga anak na ti panagkunak ang ading lupa kay kawaan diya kamong talaga nga I miss him every day no in kararag ko tirabi nagsangit akon because I no malagip ko nagsangit akon ta yun jak may explain no kasano ti panakay kawak ngam awan ti tiyempo ngamin nga hangko nga malagip di anak ko hangko nga hangko may liwliwag ti planok dati pa nag-anniversary na in pay start ko idi kalman ti novena day 9 days novena ag-end into no November 11 nga ikararagan mi laeng iso na nga siyempre dantomot sang kabasit siguro nga pag sasangwam mi kadagay aglualo yun lang kasi hana mo nga dati kamam na kita celebrate ko ori dati Christmas nga kunam I doubt no hanga kaslay din ti kinaragsak ti Pasko amin ding to already idilas nga kasi ko awan Pasko kanyamin ko nakantatapan panunot at paing I'm still the same kasi awan ang kasalahan ko nariga mi nga ma-recover DJ dati nga kati pamilya mi I hope ang nga itultuloy da DJ suporta da kanya na nang nangruna ta madamamot ti nyatan hiring nan madamamot ti bista nan panggap ka DJ kaso ilang I hope ang kwa nga agtultuloy DJ kwa panang tulong da kanya mi kanya namot panang biro mi ti justice anya ta at least natiliw damot DJ Maysa nya nga damot ta dito pagbalodan so nga okay lang mat November 11, 2010 ng 6:40 na may reported sa amin na may shooting incident sa Barangay San Ramon, Magsingal. Ito nga yung pinatay si newly elected Barangay Captain Denmark Bueno. And then we formulated agad yung task force headed by our provincial director and then as provincial officer of the CIDT as the vice chairman. And then we come up dun sa investigation na dalawang angulo siya. First angle is yung tungkol sa asawa niya, si Gloria Garcia, na ongoing yung annulment nila. Kasi na-find out nitong si Barangay Denmark Bueno na tong si Gloria is may asawa pala na foreigner na hindi pa sila annulled. So, yun yung first investigation namin.
nakahanap tayo ng witnesses na si Jay Bibangco, yung security guard na siyang naka-witness dun sa pagkabaril nitong si barangay captain. At sinasabi niya nga doon na nakita niya mismo sa sariling mata niya kung ano yung nangyari. At tinuturo niya nga to si Edgar Cinco na taga Pugos sa Sinait. At may isa pang witness tayo si James Kilala na binabackupan niya yung testimony nitong si Jay Bibangco. Na-filean si Edgar Cinco nung pagkatapos ng insidente nga na may nag-witness na dalawang witness natin at tinuturo tong si Edgar Cinco. So with the Magsingal Police Station, with the help of the Ilocos Sur CIDT, filed a case sa Branch 24 sa Cabugao, sa RTC. Noong June 1, lumabas tong warrant of arrest ni Edgar Cinco. So, we conduct surveillance kung nasaan tong si Edgar Cinco. We found out that si Edgar Cinco is nasa residence niya noon sa Pugos, Sinait. So, June 2, I formulated a team with the help of the PPSC headed by Police Inspector Urbano, and then we proceeded sa Pugos, Sinait. We arrested Edgar Cinco na hindi naman siya lumaban. Sa intelligence background namin kay Edgar Cinco, is a member of isang organized crime group operating dito sa Ilocos Sur. Siya mismo ang leader ng Cinco Group na nag-ooperate nga dito sa Ilocos Sur. They are involved sila sa mga gun running, drug trafficking dito sa Ilocos Sur. So nung June 1 nga, nahuli natin si Edgar Cinco at hinahanap pa natin tong kasama niya si William Palekpek, na kasama niya na pumatay nitong si Barangay Captain Denmark Bueno. Sir, Si Edgar Cinco ngayon ay nakakulong ngayon sa provincial jail at provincial capital jail. Kinumit natin siya doon at hindi na siya makakalabas dahil yung warrant of arrest niya is non-bailable. At yung kasamahan niyang si William Palekpek na sinasabi ng mga witnesses na kasama niya noon nung nangyari yung shooting incidents is at large pa hanggang ngayon. William Palekpek is from Abra. May mga ongoing pa siya na bine-verify namin, a series of killing dito sa Ilocos Sur, but ongoing pa rin yung investigation. Hindi pa namin pwede i-divulge kung ano ba yung mga kanya hanggang wala pa kami matibay na ebidensya laban sa kanya. Nung pagpunta namin dun sa area, sa Pugos, Sinait, wala namang resistance kasi sinasabi natin nandun yung element of surprise, kaya hindi na siya makakapaglaban at na huli agad natin siya na naliligo. Kaya naliligo siya, nakakuan lang siya ng tuwalya at wala siyang baril nun. We search yung bahay niya pero wala kaming nakitang gamit na baril. sidan nga kabarbaro nga nabutusan ni Barangay Captain Denmark Bueno iti Barangay Resurrection iti Ili San Juan iti probinsya tayong Ilocos Sur. Iti 1997 nagserbi ni Bueno akas Sangguniang Kabataan Federation iti nasao nga ili na. Kalpasan iti 10 nga tawen. Nagpaidasig ni Bueno iti 2007 national election akas Vice Mayor iti Ili San Juan. Ngem sanmet ang napagasatan. Luad na kayat yung maamuan maipapan iti kaso dagiti maamuyo wenno kaming iti kapamilyayo. Saan nga pitod nga tumawag iti numero a 0926-7377-866 bueno 0928-595-7777 bueno iti numero iti opisina mi a 722-8109 nga masarakan iti Marinela Complex Gubandes Dike Zone 5 Bantay Ilocos Sur. Pwede nga rin tinagibusan itatanga Domingo iti programa tayo nga Police Files inton sa Baranduman nga lawasen para iti sa balimaning nga kaso ngayon tayo pagpapatangan siyak ni Ryan Pardo agibat pati iti naragsak nga Domingo tayo aming asa kapada-pada ket deto iti Police Files.